Watson haul tayo. Hindi naman to masyadong marami. Napadaan lang kami sa Watson nung aking dalaga nung isang araw. May malapit kasing Watson dito. At may mga lumilipad-lipad po dyan sa harap ko kasi yung aking anak ay nangungulit. Si Nessa. Hey, ang kulit-kulit niya. So, ayun. Start tayo sa kanyang product na gagamitin. Ano daw? Start tayo sa product na to na kanyang itatry. Ito ay from Luxe Organic. To si Whitening Repair ng Luxe Organic na facial foam. Ayan. Meron siyang niacinamide and licorice extract. Sensitive kasi yung skin niya. So, itatry niya itong gamitin kung hindi siya magbe-breakout. At stop muna siyang gumamit ng Rejuve. Siyempre, hindi naman pwedeng laging naka-Rejuve. Kailangan magpahinga din ng skin, di ba? So, itatry niya itong, hindi ko alam paano ba ito ginagawa. Yan, itatry niya itong, itong product na to ng Luxe Organic na Whitening Repair. And then, sinamahan na rin niya ng toner. Ito. Ganon din siya. Meron din siyang niacinamide and licorice extract. So, sana hindi siya mag-breakout dito sa product na to. Kasi sayang naman, di ba? 350 din to. Ito pala yung box na tinanggal ko na sa box. Ayan. Hay nako, hindi ko na pagkakaanuhan yan. Basta yun na yun. Ayan siya. At ito, guys, 279 yata to. Hindi ko matandaan. And then, bumili din kami ng Garnier. Ayan, dalawa. Na micellar cleansing water. Ito ay sa kanya dahil gumagamit siya ng mga makeup na yung mahihirap tanggalin. So, ito yung ginagamit niya dahil meron tong parang oil. So, na-try niya na to. Ano naman, effective siya. Nakakatanggal siya talaga. Especially yung lipstick ng Maybelline ngayon, yung bago. Effective siya. Natatanggal siya talaga. And this one naman ay sa akin. Ito naman yung aking gagamiting or itatry na cleansing water. 99 pesos ang isa nito, guys. Nag-isa kami. And then, meron din akong biniling Garnier na light complete white speed na cream. Itatry ko lang din siya. Kaya ito lang din yung binili ko kasi hindi ko sure kung matatapos ko siyang gamitin kasi ako ay tatawag dito. Minsan tinatamad, hindi ko natatapos yung mga product na ginagamit ko or tinatry ko. So sana this time ay matapos ko siya, di ba? At bumili din kami ng hair fix na pangkulay ng hair at sana kumulay siya kasi lang to. Yung shampoo, hindi siya yung usual na pangkulay yung ginagawa natin na gaganyan-ganyan sa hair. Ito, shampoo mo lang siya. Parehas kami ng color na ginamit. Binili pala. Brown mocha or hindi pala, warm mocha. Warm mocha. So, tatry kong magkulay ng hair. Tingnan ko kung kakapit siya sa akin dahil black lang ang aking hair. At para new look naman tayo this 2021, di ba? Hindi puro black hair ang makikita nyo sa inyong mommy tin. At as usual, pag napupunta ng Watson, hindi pwedeng mawala ang itong derm aid na to na roll. Essential oil. Roll kasi may pang roll siya. Ayan, pwede mo siyang i-roll-roll dyan sa inyong
head, dito sa mga back ng neck nyo, pag stress kayo. And then, pwede mo rin siyang tanggalin dito at ipatak sa inyong mga diffuser. Nakaka-relax siya. Lavender yung scent nitong aking nabiling essential oil. And then, syempre, nandun ka na rin lang sa Watson. Binuksan ko na siya, guys. Bumili na rin tayo ng ng Tiger Balm. Ayan, no? Red. Napaka lang ito. Ang liit lang niya. So, pag maliit lang yung bag na gagamitin nyo, is lang siya. Napaka, tawag dito, daling ilagay sa bag at hindi siya spacious. Hindi kailangan ng malaking space para dito. Unlike dito sa isa kong Tiger Balm, ayan, na white. Konti na nga lang naman. Ang laki-laki mabigat, kaya bubili ko nito. Kaso walang white thread lang, kaya okay lang. Okay lang, dalawa pa rin sila. Pero madalas pag sumasakit ang ulo ko, itong ginagamit ko. Especially pag ako ay high blood. Ito for for body pain. Doon ko siya gagamitin. Nasabi ko ba, itong hair fix ay 69 pesos lang. And then ito is 99 pesos. And this one is 29 pesos. Napakamura. So, ayun lang guys ang ating haul for today. Sana nagustuhan ninyo. At promise, i-update ko kayo kung ano yung outcome nitong mga whitening repair na gagamitin ng anak ko sa kanya kung hindi siya magbe-breakout kasi nga sensitive yung skin niya. Kasi napansin ko, yung aking mga vlog pala, yung mga nakaraan, yung mga tinatry ko, hindi pala ako nakakapag-update kung okay ba siya sa amin, sa skin. So this time, promise, mag-update talaga ako. Ayun lang, and Happy New Year again to everyone. At positive lang po tayo this 2021. Huwag tayo mag-isip muna ng mga negative at iwanan na natin yung mga nega sa 2020. Tayo ngayon, positive lang this 2021. Positive no? Ayun, and thank you guys for watching, and please don't forget to like and subscribe, and I love you guys. See you on my next vlog. Bye!